Layo jud kaya mong gibaklayan jud, grabe. Pwede na ikabaw oh. Grabing singot. Ka kilometro mong gibaklay. Isa ka kilometro ba ni? Sobra. Grabe jud ang ang adventure karon. Oh. Init pa jud kaayo. Kapit sa Marilog, pinakabukid somewhere out there. Kailangan din pugnan ang kabayo tino. Ay kigwa. Dagan siya. Hi, first time jud ako nakasakay kabayo in town all my life. Kabalo po siya na kailangan magsubiba siya. Pag ano siya. Luin na kayong kabayo. Mabakas niyo. Gutom na. Gutom ng kabayo.